The Untold Story of KFC. Real life story ni Colonel Sanders. Ang video natin ngayon ay hango sa isang totoong istorya tungkol sa isang taong hindi sumuko sa laban ng buhay hanggang sa makamit niya ang kanyang mga pangarap. Marahil ay nakatikim na kayo ng fried chicken sa KFC. Pero alam niyo ba ang istorya bago magawa ang napakasarap na fried chicken na ito? Ang paggawa ng isang perfect fried chicken na juicy on the inside and crispy on the outside used to be luxurious dahil sa tagal ng proseso nito para maluto. Pero may isang taong nagngangalang Colonel Sanders ang nagbago nito matapos ma-master ang kanyang recipe at nagawang gawin ito ng 10 minutes galing sa 30 minutes na pagluluto. Alamin natin ang success story ni Colonel Sanders. Bago tayo magsimula, please like and subscribe for more business-related tips and to get more of our free access sa lahat ng best tips and tricks sa buhay kung paano tayo mas yayaman pa. Siguraduhin mong mapanood hanggang sa huling ilang minuto ng ating video na maaaring makapagbago ng iyong pananaw at takbo ng iyong buhay. And don't forget to turn on the notification bell to keep you updated for our new uploaded videos. Si Colonel Sanders ay isang survivor ng Great Depression of World War II. Siya ay naglakbay sa ilang parte ng US to start a franchise matapos ma-reject ng mahigit 1,000 beses at mabigyan lamang ng $105 from Social Security checks ay naging isang millionaire ng dahil sa kanyang franchise at ngayon tumatanggap ng millions of dollars. Si Colonel Sanders ay ipinanganak noong September 9, 1890 sa isang farm 3 miles away from Henryville, Indiana. Siya ay 6 na taong gulang pa lamang nung namatay ang kanyang ama at dahil nga sa mga pangyayaring iyon ay napilitan ang kanyang ina na magtrabaho sa isang canning factory at isa rin itong mananahi. Sa murang edad naman ay napilitan si Harlan na magbantay sa kanyang mga nakababatang kapatid at naging tagaluto na rin sa kanila. Sa edad rin na 7 ay namaster na niya ang pagluto ng tinapay, mga gulay at iba't ibang klase ng pagluluto ng karne. Nang maging 10 years old na siya, ay nakuha niya naman ang kanyang unang trabaho sa isang farm. At bilang isang bata ay nadidistract ito sa mga hayop at hindi masyadong komportable kaya agad din naman siyang pinatalsik ng kanyang amo. Sinabihan siya ng kanyang ina, "Ngayoy patay na ang iyong ama. Bilang nakakatandang anak ay responsibilidad mong pantayan ang iyong mga kapatid. Pero paano mo yan gagawin hindi mo nga magawang kumita ng mahigit $2 buwan-buwan?" Dahil sa ayaw nitong mapahiya o ma-disappoint ang kanyang ina ay sinabi ni Harlan sa kanyang sarili, "Gagalingan ko na sa susunod na magkakatrabaho ako." Noong naging 12 years old na si Harlan, ay nag-asawa muli ang kanyang ina ng isang lalaking ayaw naman mag-alaga ng mga anak nito. Kaya mahigit 1 taon ang lumipas ay nagtrabaho muli si Harlan sa isang farm. Gumigising si Harlan ng madaling araw para pakainin ang mga alaga nitong hayop at pagkatapos naman ay papasok siya sa eskwelahan. Sa gabi naman ay lumalabas ito para makapagtrabaho ng kahit anong makitang trabaho. Sa edad na 13 years old ay na-drop out din si Harlan sa eskwela dahil sa ayaw daw nito sa algebra. Siya noon ay nasa 7th grade. Siya ay nagpatuloy magtrabaho sa farm at mahigit 2 taon din bago humanap ng iba't ibang trabaho. Nagtrabaho siya bilang isang streetcar conductor, sundalo, salesman, light manufacturer, tire dealer, at marami pang iba. Sa isang punto din ng kanyang buhay ay iniwan siya ng kanyang asawa na si Josephine King Sanders dahil umano lagi itong natatanggal sa trabaho. Hirap at sakit ang pinagdaanan ni Harlan hanggang sa natanggap siya bilang isang operator sa isang gas station at doon ay nagbago ng kaunti ang kanyang buhay. In 1924, lumipat si Harlan galing sa Louisville papuntang Winchester. Siya ay kinuha ng general manager ng Kentucky Gas and Oil Company at inalok kung gusto ba nitong i-manage ang kumpanya at agad namang tinanggap ni Harlan ang alok na ito. Sa unang mga araw ay tila mahina at walang masyadong tao ang bumibisita dito dahil ang mga tao ay nakasanayan ang dating nagpapatakbo ng kumpanya. Kaya naman nakapag-isip si Harlan na mag-focus na lang sa customer service at gumawa ng paraan para makasingit ng iba't ibang bagay na pwede niyang ibenta sa mga customer. Nang dahil sa sipag ni Harlan ay nakakuha siya ng mahigit $12 a month sa pagtitinda ng gas, mahigit triple sa ibang nagbebenta nito. Ngunit ang kanyang swerte ay bigla na namang natigil dulot ng pagpasok ng Great Depression sa Amerika. Nauwi nga ang lahat sa isang hindi magandang pangyayari at napilitan si Harlan ibenta ang kanyang mga gamit at nakitang wala ng punto para magpatuloy. Kaya siya ay tumigil na rin sa pagbibenta. Dumaan ang mga araw at tila ang swerte ay pumapasok na naman ulit sa kanyang buhay. Isang oil and gas na naman ang itinayo sa Corbin, Kentucky at inalok siyang magpatakbo ng kanilang kumpanya.
Alam niyang ito na lang ang pag-asa niyang kumita ng pera kaya agad din niyang tinanggap at lumipat na naman siya sa Corbin noong 1930. Para magkaroon ng extra income, si Harlan ay nagtitinda rin ng pagkain sa kanyang mga customer. Sa una ay ang mga tinitinda lang nito ay mga gulay, kaunting karne, biscuits at habang dumadaan ang mga araw ay nagbebenta na ito ng fried chicken at sinabi niyang, "I believe that fried chicken is North America's hospitality dish." Sa 1937, ang pagkain niya ay naging sobrang popular na at halos lahat ng tao sa iba't ibang state ng bansa ay bumibisita na sa kanya. Kaya naman nakapag-extend siya ng motel at coffee na kasya ang 142 katao. Pero sa mga oras din na ito ay namumblema si Harlan dahil sa dami ng kanyang customer at hindi siya makapagluto ng kanyang fried chicken ng mabilis. Mahigit 30 minutes na paghihintay ang kailangan ng customer para makakain ito. Kaya naman, ang tanging nakita niya na solusyon ay i-deep fry ito. Sinubukan niyang i-deep fry at naging mabilis ang pagluto nito pero hindi naging maganda ang resulta. Naging sobrang dry at hindi rin pantay ang pagkaluto. Dumaan ang mga araw at na-discover ni Harlan ang isang pressure cooker na bagong invention ng mga panahon na iyon at nagkaroon nga si Harlan ng breakthrough sa kanyang buhay ng dahil doon. Naisip ni Harlan na lutuin ang kanyang mga manok gamit ang bagong pressure cooker at naging maganda naman ang kinalabasan nito. Na-preserve nito ang moisture at nagbigay ng soft finish that wasn't crusty at napababa nito ang cooking time sa 8 to 9 minutes. Sa mga panahon din na iyon ay nire-refine pa ni Harlan ang mga gamit niya ng mga seasoning para sa kanyang fried chicken. Unang ginamit niya ay pepper lamang at asin at sinubukan na rin gumawa ng iba't ibang seasoning. Isang araw ay may biglang natanggap na order si Harlan na mahigit 500 meals ng fried chicken at dahil ito ay hindi naman niya regular na mga customer, napag-isipan niyang gumawa ng ibang seasoning para dito. At nagresulta bilang isang napakasarap na fried chicken na nasabi niyang ito umano ang the best fried chicken na natikman niya sa buong buhay niya. Kaya naman, yun ang sinunod niyang recipe at tinawag itong secret blend of 11 herbs and spices. Di rin nagtagal at ang kanyang restaurant ay nalista na sa isang libro na gawa ni Duncan Hines na ang pamagat ay Adventures in Good Eating. Good eating places along the highways of America. Ngunit tila mapaglaro talaga ang tadhana. Ang kanyang tuloy-tuloy na pag-angat sa buhay ay bigla na namang nagbago. Matapos niyang naitayo ang kanyang pangalawang motel and cafe sa Asheville, ay nasunog ito sa araw ng Thanksgiving. At matapos naman itayo ito ulit, ay doon din naman nawala ang mga turista nang dahil sa World War II. Nauwi na namang luhaan si Harlan at binenta ulit ang kanyang pwesto sa Asheville at nagtrabaho muli sa iba't ibang mga restaurant. Noong matapos ang World War II, ay nagtayo ulit ng restaurant si Harlan sa Georgetown, Kentucky, kasama ang isang dating kaibigan na naging partner niya sa negosyo at binibigyan niya ito ng mahigit $300 buwan-buwan at mahigit kalahati na rin ng kanyang nakukuhang pera sa restaurant. Ngunit hindi naging maganda ang kanilang pagsasama. Sa kasamaang palad ay nauwi na namang umaasa si Harlan sa kanyang perang nakukuha sa Social Security checks buwan-buwan dahil nga sa pagtraidor ng kaibigan niya sa kanya. Pagdating ng 1953, nakatanggap ng tawag si Harlan galing sa isang real estate agent at inalok siya nito na bilhin ang kanyang motel at coffee sa halagang $164,000. Pero hindi pumayag si Harlan dahil nga sa magandang pwesto ng kanyang restaurant na nasa gilid lamang ng highway at mahigit 90% ng mga bumili dito ay mga turista sa iba't ibang lugar ng bansa. Ngunit ang real estate agent ay nagpatuloy sa pagbigay ng offer kay Harlan. Tumatawag ito araw-araw at umaasang magbabago nga ang isip ni Harlan pero palagi siyang tinatanggihan nito. Dumaan ang 6 months at sobrang nagsisi si Harlan sa kanyang desisyon na hindi ibenta ito. May ginawang bagong daan doon sa restaurant ni Harlan at nauwi sa paglipat ng dadaanan ng sasakyan sa kabilang kanto at hindi na nadadaanan ang kanyang pwesto. Humina na rin ang kanyang motel and cafe dahil sa hindi na masyadong accessible para sa mga turista. Sa mga panahong iyon ay nasabi ni Harlan na ang kanyang business ay wala na. Pagdating ng 1956, si Harlan was left with no choice kaya in-auction niya ang kanyang motel and cafe sa halagang $75,000. Mahigit mas mababa pa sa kalahati na offer ng real estate agent. Sa edad na 66, gumawa ng mga bagong idea si Harlan at ito na nga ang Kentucky Fried Chicken o KFC. Sa totoo nga nito ay mayroon na rin siyang ilang naitayong franchise. Sa mga nakaraang taon ay may tinuruan si Harlan kung paano lutuin ang kanyang secret recipe na fried chicken. Siya ay si Pete Harmon. Noong nag-serve si Pete sa restaurant ni Harlan ay tumaas ang kanilang income ng mahigit 75%. Kaya naman ay nagtayo pa siya ng iba pang franchise sa iba't ibang bahagi ng kanilang lugar.
Noong nakapag-decide na si Harlan na sundin na ang passion niya na ito, siya lamang ay may ilang pressure cooker at isang bag ng seasoning na nilalagay niya sa kanyang sasakyan at nagda-drive siya sa iba't ibang lugar kung saan man siya aabuti ng tadhana. Kapag siya ay may makikitang magandang restaurant ay kakausapin niya ang may-ari nito at pagkikiusapan kung pwede ba siya magluto ng kanyang fried chicken para sa kanilang mga empleyado at kapag nagustuhan nila ito ay mananatili muna siya sa restaurant na iyon para magluto at magbabakasakali na rin na makapag-franchise. Para naman mabuhay ang sarili, si Harlan ay kumakain sa kung sino mang madaanan na kaibigan at natutulog lamang ito sa likod ng kanyang sasakyan. Ayon sa isang sulat ni Harlan, "Looking back, it seems now that one of the most courageous things I ever did was to start out in my car with a pressure cooker first. Kentucky Fried Chicken franchise. As I say, I had no money except for my monthly Social Security check, but I had 3,500 brochures printed. I expected to get some inquiries as a result of those brochures, but I don't think I ever got more than 2 or 3. Dumaan ang mga araw at hindi na niya kinakailangang bumiyahe pa o pumunta ng iba't ibang restaurant o lugar dahil ang mga tao na ang pumupunta sa kanya upang matikman ang napakasarap na gawa niyang fried chicken. Kasama niya sa pagpatakbo ng kanilang kumpanya ay ang pangalawang asawa nito na si Claudia Price Sanders. Si Harlan ay hindi sinabi ang sikretong recipe niya sa mga iba't ibang franchises dahil na rin sa takot na baka makuha ng ibang mga kompetensya nito. Pagdating ng 1963, ay nakapagtayo na si Harlan ng mahigit 600 plus franchises sa US at Canada. Doon nasabi na niyang siya ay financially secured, ngunit si Harlan ay nag-aalala kung ano na kaya ang mangyayari sa kanyang kumpanya kapag siya ay wala na. Dumaan ang mga taon at may mga taong gustong bilhin ang kanyang kumpanya. Kasama na rito ang isang 29-year-old na abogado na si John Brown. Lumaki din si John kapareho ni Harlan sa isa ding farm at natuto ng mga bagay na natutunan ni Harlan mahigit ilang taon na ang nakalipas. Silang dalawa ay nagkakilala noong 1963. Gayunpaman, si Harlan ay tumatangging ibenta ang kanyang kumpanya. Sa isang interview sinabi ni John, "When I heard that, I imagined that he had salesmen everywhere. I said, 'Well, Colonel, how many salesmen do you have?' And he said, 'Oh, we don't solicit. We don't believe in solicitation.'" Napaisip si John na sobrang lakas na nga ng kanilang kumpanya kahit walang gaano mga strategy ito. Paano pa kaya kapag ginawa ng sistema sa sales? Bago sila nag-iba ng daan, si John ay pumayag na mag-franchise ng barbecue business na unang plano ni Harlan, kaya naman ay agad niyang itinayo ang business na ito kasamang isang milyonaryong partner na si Jack Massey at patuloy na nag-aaral kung paano magpalakas ang barbecue business. Ngunit sa pagdaan ng mga araw ay nakikita nila na ang pera ay nasa fried chicken talaga. Kaya naman ay napag-isipan ni John at Jack na bilhin ang kumpanya ni Harlan. Pagdating ng 1963, inalok na nga nila si Harlan pero tumanggi ito kahit pa sa halagang $2 million. Mahigit $15 million din yon sa panahon natin ngayon. Sila ay nangakong aalagaan ang kumpanya at ang quality nito. Pero si Harlan ay hindi pa rin kumbinsido sa kanilang alok at nasabing, "It felt like a father selling his child." Kaya naman si Harlan ay patuloy na nag-isip habang si John at Jack ay patuloy naman siyang inaalok. Noong January 6, 1964, ay pumayag na rin si Harlan na ibenta ang kanyang kumpanya. Siya noon ay 73 years old. Habang nag-iisip sa kanyang mga pinagdaanan, nasabi ni Harlan, "Every failure is a stepping stone to something better. I was rejected 1,009 times before selling my first franchise and then my company for $2 million. Sa mga panahong ito ay namumuhay na ng mapayapa si Harlan sa perang nakuha niya sa pagbenta ng kanyang kumpanya. At si John naman, kasama ang partner nitong si Jack, ay patuloy na yumayaman din dahil sa naging sobrang popular na nga ang Kentucky Fried Chicken. At dyan nagtatapos ang ating istorya tungkol sa real-life story ni Colonel Sanders. If you have learned something today, huwag kalimutan i-share ang aming video sa iyong friends and family to inspire them sa buhay ni Harlan Sanders at para makatulong sa kanila maabot ang kanilang pinapangarap sa buhay. Thanks for watching and God bless!